So, when you say exponential functions class, ang unang-unang mapapansin mo dito, exponent. Meron siyang exponent, di ba? Pero ang kanyang base ay b, where b is a number na hindi daw mas malaki. Ang b ay hindi daw equal sa 1, pero dapat mas malaki sa 0. So pag gagawa ka ng number line, ito si 0, ito si 1, bawal ang 1. Pwede ang lahat ng numbers nasa gitna ng 0 at 1. Bawal ang 0. So we have this. So ano mapapansin mo dito? Ang number ay dapat mas malaki sa 0 at ang number ay hindi pwedeng 1. Okay? Now, let's check this example. So, tinan nitong first example. Yung number ay 0.002 ang kanyang base. Tapos, ang exponent niya ay variable. Isa siyang exponential function. Ito din, 10. 10 ang kanyang base. Ang kanyang exponent ay x minus 2, exponential function. 1 over 6, and then exponent niya ay x, still part of it. And all of this are all exponential functions class. Okay, kailan ka lang makakapansin na hindi exponential function? Kapag na-violate mo yung rule niya, uulitin natin, ang rule niya, dapat ang kanyang base ay mas malaki sa 0 at hindi siya 1. So for example, kailan tayo makakakita ng hindi exponential function? Example is this, negative 2 raised to x. Negative 2 ang base mo. Is that greater than 0? No, that is less than 0. So automatic, hindi siya exponential function. Another, 1 raised to x plus 4. Ang base mo ay 1. Do we accept 1 as a base? Hindi. Sa madaling salita, class, when we say exponential function, dapat may increase at saka may decrease. Kapag ang base mo ay 1, automatic talaga, hindi yan lalaki, hindi yan liliit, hindi yan magbabago, ano man ang gawin mo. Okay? So these two are not exponential functions. Simply because you violated the rule. Dahil ang rule lang naman, dapat ang base mo ay mas malaki sa 0 at hindi siya equal sa 1. Okay? Sige, magbigay ako ng dalawang functions and then i-type nyo. I'll give two functions. Mabilisan na naman to. Then, number 2. Ang i-type nyo ay e kapag exponential, n kapag hindi. Okay? E, exponential, n is not. So, let's have y is equal to okay. Please type your answer. I'm just giving you 15 seconds to finish that. Okay, time is up. So let's now check. Number 1, tinan natin kung may violation. Makikita natin si number 1 na may negative siya dito. At ano ang kakayahan ni negative? Okay, i-violate niya na ang rule. Therefore, number 1 is not a function. It's not an exponential function. Okay, number 2 is an exponential function because the base is not 0, not 1, and not negative. It's 1.223. At kung i-check mo naman ang exponents ng dalawang ito, they're both variables. Okay? Ayan. Fast. That's very fast. Now, how do we model exponential functions? Okay.
Pwede kang gumamit ng tinatawag nating common ratio. So this is familiar sa inyo, yung geometric sequence nyo before. You can see here that 3 divided by 1 is 3, 9 divided by 3 is 3, 27 divided by 9 is 3. So ibig sabihin, nakukuha mo yung y values, multiples of 3. So kunin mo ang 3, so ito na yung function. Function is y is equal to 3 raised to 7. And anong kinalaman ni 3? 3 kasi yung repeated na minumultiply. 1 times 3 is 3, 9 times 3, 3 times 3, 9 times 3, tuloy-tuloy until infinity. So it is y is equal to 3 raised to x. Let's see the other. Ito naman yung isa. So makikita naman natin dito 1/2 and 1/4. 1/2 times 1/2 is 1/4. 1/4 times 1/2 is uh, is 1/8, di ba? So nakikita natin this multiple of 1/2. Kukunin mo si 1/2 class, gagawin mo siyang base, tapos i-erase mo sa kahit anong letra na gusto mo. Let's say M ang gusto mo, go. Pero since ang ginamit kasi dito is M and N, then you can use these two as representations. Okay? So, ganun siya. Pansinin nyo yung resulting value, tapos i-divide mo lang. Sige, let's move immediately. How do we graph? Okay, wala namang graphing. Pero, pasadahan na natin ito. You can visit this, pansinin na lang natin ang paano ang kwento ng mga infinity na to. Okay. Domain. No, we're done in the domain and range pagdating sa graph, remember? Pero kung titignan natin ang graph, lahat ng mga base na mas malaki sa 0 class ay ganito ang kanilang rule. Ang domain ay laging totoo. Laging totoo to sa lahat. Ang range, pabago-bago. Depende yan sa base. Ang y-intercept, okay, paano isolve ang y-intercept again? Let x be equal to 0. No? Then substitute. Ang graph ay dadaan sa anong point. Okay, yan ay kung sinagutan mo yung y-intercept. Tapos ito na si y-intercept, siya si 1. So dadaan siya sa 0, 1. When x is 0. Ganyan. Itong letter F and letter G ang pag-usapan natin. Ano ba ang ibig sabihin ng ganitong symbol? X. We call that one as x approaches infinity or positive infinity. At the same time, ang ibig sabihin niyan, class, x keeps on increasing. Wala siyang katapusan. Tuloy-tuloy lang siya sa pag-increase. Okay? Yan yung sinasabi ng rule na ito. Yung ganyan symbol. So ito naman, kung nakita mo ang negative infinity, kabaliktaran niya. Sasabihin naman niya sa'yo, x keeps on increasing. Kaya siya negative infinity. Okay? So, y gets closer to 0. Another thing, it keeps on increasing. Pero kung number na yung nakikita nyo, class, y gets closer and closer to 0. Yan lang. Yan ang ibig sabihin. Ganyan yung pagkakaintindi sa notation. Okay? Tingnan natin yung graph. Makikita nyo dito sa graph na ang x dito ay tuloy-tuloy sa pag-increase. So, x keeps on increasing. Let me use another color. X keeps on increasing. Kasi nakikita mo, papunta lang siya dyan. Increasing daw. X keeps on decreasing. Kasi papunta siya sa left. Pero makikita mo, ang ginagawa ng y ay dumidikit-dikit lang sa 0. Hindi nga siya dadaan dito. Hindi siya papunta dito. Ditikitan niya lang ang 0. So y keeps on getting closer and closer to 0. Kaya iyon yung rule dito sa property sa letter G class.
Ang property naman ni letter F, kung makikita mo yung taas, walang katapusan na pag-akyat yan. Kaya ang y dito ay walang katapusan na pag-increase. Pero nakikita mo, papunta siya sa right, ibig sabihin class, wala din siyang katapusan sa paggamit ng lahat ng values ng x. So, x keeps on increasing naman. So, habang nag-increase ang x, mag-increase din ang y. Okay? Kaya yung case ni base that is greater than 1 class, ang case niya, kapag ang base mo ay greater than 1, ay increasing ako, sabi niya. Increasing. Tuloy-tuloy ako sa pag-increase. Okay? Pero kung babaliktarin mo yan, nasan yung punta na tayo sa base that is less than or between 0 and 1. Pag between 0 and 1 class, decreasing ito. Bumababa ang number. Okay. Let's have this number 1 example. 1/4 raised to x. Oh. Ang base na 1/4 ay mas maliit sa 1, no? Kaya pasok siya dito sa case number 2. Ngayon, since alam natin na ang 1/4 ay pwede mong i-rewrite into 4 raised to negative 1, this can be written as 4 raised to negative 1. Yun ang rule ng negative exponent, di ba? Ang lahat ng fraction pwede magkaroon ng negative exponent, sabi niya. So, ito ang x. So, x times negative 1 is negative x. So, pwede siya mag-rewrite into 4 raised to negative x. Okay. Bakit natin nasabi na decreasing? Tinan nyo ang nangyayari sa kanya. Pag gumamit ka ng 0, x that is 0, 4 raised to negative of 0 is simply 1. Siyempre, exponent mo ay 0. Kung 0 ang ginamit mo, ayun, 1 ang sagot. Kung i-increase natin, gumamit tayo ng 1 na x, ang lalabas sa sagot, 1/4. Napansin nyo, bumaba yung value, no? Pag gumamit ka ng negative 2, ibaba mo yung value ng x, naging negative 2, lumaki yung number, naging 16. Pero kapag negative 1, naging 4. So what does it mean? Kapag ang x daw ay tuloy-tuloy mong nilalakihan ang value, ang y ay papalapit ng papalapit sa 0. Bumabaliktad siya. Pero kung papunta ka dito, kung ang x daw ay tuloy-tuloy mong dinidecrease, pinapalit mong values niya, then ang y ay walang katapusan na lalaki. Kitang-kita mo yan when x is negative 2, 16 na yan eh. What about if x is negative 3? O di 4 raised to negative 3 is 16 times 4. O di 64 na siya. Warning lang naman ulit, kapag negative ang exponent mo, katulad nito, negative times negative 2 will become positive 2. So 4 raised to 2 is 16. Nasaan yung negative? Ito, yung negative ang exponent, parang ito. Since ang h of x is equal to 4 raised to negative x, when x is 1, magiging 4 raised to negative 1. Ang sagot mo ay positive, lapa. Walang epekto si exponent na negative sa sign ng sagot. Baka mamaya kasi kinikerry niya yung negative sign. No. Si negative na exponent na negative 1 ay gagamitin mo pa yung rule ng exponent for negative numbers. Kunin mo ang reciprocal ng 4, the answer is 1/4. Okay? We will not dwell much on this. Pinapasadahan ko lang para may idea kayo. Kaya kung titignan nyo yung graph nito, class, yan sabi ko sa inyo, ito yung graph niya. Pero hindi naman kayo mag-graphing. Kapag ang value ng x dito, lakihan ko to, kapag ang value ng x dito ay tuloy-tuloy mong ini-increase, kaya nga papunta ka dito, ang y dito, class, ay lalapit at lalapit lang sa 0. Hindi siya bababa. Hindi niya itatouch ang y that is 0. Yun ang sinasabi natin kanina. Kaya nga kanina dito sa table, kapag nilalakihan mo ang x, so parang ito, from 0 ginawa mong 1, paano kung ginawa mong 2 ang 0? Ang 0 ang x,
magkakaroon ka ng 1/16. So lumiliit at lumiliit ang number. Yun yung sinasabi ng graph. Liliit ang number, pupunta yan sa zero habang nilalakihan mo daw ang x values. Pero, ang nangyayari naman kay y, kapag ang x ay tuloy-tuloy mo namang pinapaliit, kaya nga napupunta dito sa left side, yung values of x. Ang y ay walang katapusan na aakyat. Y keeps on increasing. Simply because, class, kung itong si 4 raised to negative 7, si 4 raised to negative 7, negative x, pag ginawa mong negative yung mga values of x, natural, magpa-positive si negative x. Because negative times negative will automatic gives you a positive value, positive exponent. You expect therefore na kapag tuloy-tuloy kang gumamit ng mga maliliit na numbers na negative, the values of 4 raised to negative x will just keep on increasing nang walang katapusan. Halimbawa, let x be equal to negative 10, sabi mo. O anong nangyayari? The 4 raised to negative of negative 10. Ang laki-laki ng number class. 4 raised to 10. So, can you imagine that? Yun yung sinasabi ng graph. But what I'm telling you is hindi naman kayo mag-graph. Just that, kailangan nyo maintindihan siya. Ma-appreciate nyo siguro ito pagdating natin sa business math. Kasi may mga real-life problems na gagamitin natin ng exponential sa business math on final term. Okay? So, you can have more examples. Pwede nyo i-browse lang ito. Ang dami-dami niyan. Ang daming examples provided to you. Okay. Now, let me highlight this natural exponential function. Are you all holding your calculator? Do you have your calculator with you? Hanapin nyo yung letter E. Meron sa calculator nyo ang letter E. So, isa siyang number class. Number E is an irrational number. Okay? So, ginagamit siya sa pag-compute din. Since ang E ay mas malaki sa 0, kaya nga siya 2.71828182884 at wala pang katapusan, isa siyang irrational, ay under siya sa rule ng B that is greater than 1. So, isa siyang increasing function. Okay? Isa siyang increasing function. Kailangan lang natin siyang makilala kasi part yan ng dapat niyong matutunan, no? Number E. Okay? Graph niya, ganyan na pang graph niya. So, kapag E raised to 0, automatic the answer is 1 la pagapa. Ha? E raised to 2 is still E raised to 2. Okay? Ang E ay isang number. Okay? Yan ang mga examples niya. You can just isa-isahin nyo na lang sila. In the substitution, ang i-practice natin, pag mag-substitute tayo dito, halimbawa, what is f of 2? Then this will become 1 minus e raised to negative 2 times 2 is equal to 1 minus e raised to negative 4. So ito, kakailanganin mo na ang calculator para ma-approximate ang kanyang value. Kaya hindi na kapag tataka class na puro decimal yung mga values of f or f of x. Kasi decimal number kasi si e, hindi natin siya kayang gawing whole number. Okay? Okay, so pasadahan nyo lang yan on your review part. Punta tayo. Ayan, yan ang sinasabi ko. Na kapag ang base mo ay mas malaki sa 1, this must be 1. Bakit 0 ang nalagay ko dito? This must be 1. When b is greater than 1, then that's increasing. But when b is between 0 and 1, that must be decreasing. Okay? Remember that. Okay, here. Ayan, ang daming examples dito. A raised to x plus c. Kunin mo lang yung yung constant, sabi niya. Kunin mo lang yung constant. Pare-pareho silang ginagawa. Okay? Pero kapag ang exponent mo ay isang negative, katulad nitong a raised to negative, no? May part na magbabago sa kanya. Nasaan yun?
the same. Nothing. Wala palang nagbago. Kunin mo lang yung constant. Okay? Ang mga constant dito, si C. Yan. Kaya puro C ang nakikita niya dito. Kung negative ang C, negative lang ang gamitin mo. Okay? For example, just like here, example letter A, kunin mo si negative 4. Ayan na siya, si negative 4. At ayun din si negative. Okay? Basta kapag horizontal, Y ang ginagamit niyo, not X. Y ang horizontal. Ang vertical, ginagamit ay X. Okay? Saan pa? O, ayan. Dito tayo magfo-focus. Exponential equations. Ang ginagawa natin sa exponential functions, nag-graph tayo, may properties, ganyan. Pero dito sa remedial natin, gusto kong i-focus itong exponential equations. But on your review, kailangan tinan nyo pa rin yung example ng functions. Okay. Exponential equation, again, equation. Paggagayahan lang sila. Okay? Katulad ng pinag-solve natin sa rational equation, maggagayahan lang si left and right. Now, look at this. If x and y are real numbers and a is greater than 0, yan. Kung pareho ang base, diretsuhin ko na kayo. Kung pareho ang base ng dalawang nasa equation, ay dapat pareho daw ang kanilang exponent para masabi mo equal sila. The same will happen dito naman, same base. Same base rule ito. Ito naman, same exponent rule. Kung pareho ang base nyo, dapat pareho ang exponent nyo. Yun ang sinasabi ng una. Sabi naman ng pangalawa, kung pareho ang exponent nyo, dapat pareho din ang base nyo for you to be equal. Sa madaling salita class, maggagayahan nga lang talaga sila. Okay? Maggagayahan lang ang dalawa. So, let's see the example. Example here. 4 ang base mo. Okay, 4 ang base mo. Kaya bang magkaroon ng base na 4 si 16? Yes, kaya niya. Kaya nga siya naging 4 raised to 2 here. Nakita mo na pareho na sila ng base na 4. Kukunin mo na lang ang exponent nila. Kasi dapat pareho ang exponent. So get x minus 1 and get 2. Ibaba mo sila. So anong x? Lipat mo si negative 1. So 2 plus 1. X must be 3. You see? Yun lang ang equation ng exponential class. Kailangan pareho kayo ng base. Yan, since 16, kaya niya magkaroon ng base na na 4. So 4 raised to 2. Okay, common mistake ay nag-divide ka ng 4 sa magkabilaan. You should not do that, class. Okay? Kasi baka mamaya tinanggal niyo yung 4 dito. Pero kung nag-divide ka ng 4 on both sides, this must happen. Si 16, dinivide mo sa 4. So, ito naman, 4 raised to x minus 1 divided by 4. Siyempre, may 4 raised to 1 siya. Sinit, 16 divided by 4 is 4. So, ito, magiging kopyahin mo yung base na 4, x minus 1, minus 1, the rule of division. So, magkakaroon ka ng x, 4 raised to x minus 2 na, kasi negative 1 minus 1 is negative 2. And this is 4 raised to 1. So, pareho na sila ng exponent. Anong base na 4? So, bring down the exponents now. X minus 2, bring down 1. So, this can do din. Negative 2, ilipat mo. So, 1 plus 2 is also 3. This can do. Pero ang warning lang naman sa inyo, magkamamaya, tinanggal nyo yung 4 dito. Tinanggal mo 4 dyan. Wrong. You need to understand that the rule of division, you really need to use exponent ang gagalawin mo, not the base. Sa exponent ka mag-focus. Okay? Can you give me a thumbs up kung okay ito? First example. Okay? So let's move to the second example. O ito.
Mapapansin mo, 4 times 5 raised to x plus 1. Si 4 nakahiwalay. So, at alam mo naman na pwede mong i-divide both sides by 4. So, para matanggal ang 4 na to, di-divide both sides by 4. Kaya lumabas ang 125 dito. Tapos si 125 class ay multiple of 5. Pwede ka magkaroon ng base na 5 kay 125. Kaya magre-rewrite yan, magiging 5 raised to 3 because 5 raised to 3 is 125. O, pareho na sila ng base, 5 and 5. Ibaba mo na ngayon ang exponents, x plus 1, at ibaba mo ang 3. So, ano ang x? X is 2. Then, you're done. No? Ang first step, bakit nawala ang 4? Basta yung walang kinalaman sa exponent class ay kailangan tanggalin. At paano yung pagtanggal? Kailangan mo siyang i-divide. That is why 500 divided by 4 is 125. And 125 now is clear na kaya mo na siyang gawing exponential. Kasi ang base niya ay 5. Pag pareho na ang base, ibaba mo na ang exponents. X plus 1 at saka ang 3. Dapat pareho sila. So x is 2. Pag i-substitute mo yan, x that is equal to 2, pagdating pa lang dito sa pangalawa, 2 ito, 2 plus 1 is 3. O di pareho na sila, 5 raised to 2. Okay? Hanap tayo sa isa, yung ibang rule. Yung ito. Ito ba yan? Okay. Okay, let's have this. 9x squared minus 3 raised to x plus 3. Una, pag nag-solve ka, 9 ito. Pero aminado ka na si 9, alam mo na si 9 ay 3 raised to 2. So, i-rewrite mo si 9 into 3 raised to 2. Kaya ang nangyari dito sa step, si 9 ay naging 3 raised to 2. At anong gagawin mo kay 2 ulit? 2 ay distribute mo kay x squared. So, initially magiging 3 raised to 2x squared yan is equal to 3 raised to x plus 3. Oh, pareho na sila ng base na 3. So, ibaba mo na. Kaya bumaba na dito ang exponent 2x squared tapos ang x plus 3. At makikita mo na isa siyang quadratic, di ba? Kasi squared. Then how do we solve quadratic again? Mag-factor out ka. And the factors of 2x squared minus x minus 3 ay 2x minus 3 at saka x plus 1. Pag i-multiply mo to, so 2x times x is 2x squared. 2x times 1 is 2x. Negative 3 times x is negative 3x. And negative 3 times 1 is negative 3. Combining like terms, ay babalik ka dito sa 2x squared minus x minus 3. Okay? Kunin ang first factor, 2x minus 3, equate mo sa 0. The answer is 3 over 2. The second factor, x plus 1, equate mo sa 0. The answer is negative 1. So ito ang dalawa. So, silang dalawa ang solution na ngayon, class. Okay. Patunayan natin yan. 3 over 2 at saka negative 1, diba? Pag pabalik tayo dito, 9 raised to 3 over 2 raised to 2 is equal to 3 raised to 3 over 2 plus 3. Plus 3 over 2. Okay. I-share muna natin si 3 over 2 over 3 over 2 raised to 2 is this 9 raised to 3 over 3 raised to 2 over 2 raised to 2. Diba? Square of x. So, lumalaki itong number na to. This is equal to 9 raised to 9 over 4. Okay. O, bantayan natin to. That is 9 raised to 9 over 4. Tapos i-check natin itong kabila. Ito naman. So 3 raised to 3 over 2 plus 3 is equal to 3 raised to, okay, add natin si 3. So this is equal to 3 and 3 over 2. Gawin natin improper fraction ang exponent. So 3 raised to 2 times 3 is 6.
6 um, 6 times 3 is 18. 18 over 2. Okay. Ito naman siya. Ngayon, saan dito sa dalawa ang gusto mong galawin para magkamukha sila? Pwede na ito. Si 9 kasi ay 3 raised to 2 siya, di ba? Tapos naka-raise pa sa 9 over 4. O pag i-distribute mo yung 2, use another color, pag i-distribute mo yung 2 kay 9 over 4, magdi-divide na siya. Kasi kasi 2 times 9 over 4 is equal to 9 over 2. Wait lang, may part ba dito na naiwan? Wait lang. 3 and 3 over 2. 6. Ay, mali ako dun. Bakit 18 pala yun? Sorry. Hindi ito 18. No? Iyan, 18. 2 times 3 is 6 plus 3 pala. This must be 9. So, nakuha na natin. No? Kasi 2 and 4 are divisible by 2. So, 9 over 2 ito. So, this is good as 3 raised to 9 over 2. Pareho na sila. Okay. And ang checking naman class, hindi naman kailangang isulat as part of your solution. Pero bigyan nyo lang ng chance ng sarili nyo na patunayan baka mali yung sagot mo. Just like me answering right now na meron akong parang may error ako, ganon. So you should always go back. You should always go back. Baka meron kang nakalitaan na proseso. Okay? So don't be so confident na kapag natapos mo yung pag-solve and then it's done and over. You really need to go back. Baka may nakalimutan ka. Okay? Ayan. So that's for number 4, yung mga square. Kapag ang x naman ay negative 1, then this must be faster. O, tinan mo. 9 raised to square of negative 1 is equal to 3 raised to negative 1 plus 3. So, square of negative 1 is 1. So, 9 lang yan. So, it's 3 raised to 2. Okay? O, di pareho na sila. Since 9 is 3 over 3 raised to 2, then they are the same. So, any of these two solutions are actually accepted. Any of these two. Okay? Nasaan yung sinasabi kong yung iba naman? Yung, yan, ito naman. Yung nawawala naman ngayon ang base. Hindi mo alam ang base. Kanina, alam na hinahanap natin ang exponent, di ba? Ngayon, baliktarin na natin, move na tayo. Hanapin naman natin ang base. So, pag hinahanap mo ang base class, usually, magagamit mo yung rule na i-transform mo into exponential or di kaya kunin mo ang square root. Kung hindi naman, gawin mo siyang radical. O dito sa example number 1, medyo obvious siya kasi ang 8 ay pwede maging 2 raised to 3. And since pareho na sila ng exponent na 3, then the base must be 2. Obvious siya na ganun, di ba? Pero pwede mo din gawin to. Since 3 ito, here, I'll write here, a raised to 3 is equal to 8. So gusto mong tanggalin ng 3, na yung cube na yan, then i-multiply mo sa kanyang reciprocal. So 1/3. So pag nag-multiply ka ng 1/3, gawin mo din sa kabila. So tanggal na to. So A na lang yan. So anong itsura ng 8 raised to 1/3? Cube root of 8. And cube root of 8 is 2. Then, pareho lang sila. Pero kung ako ang tatanungin nyo, this is faster. Yung obvious na ang since gusto mong gayahin ang exponent na 3 at si 8 ay kaya niyang gawin yun, basta ang base niya ay 2. So, yan na siya. A or the base must be 2 for them to be equal. Okay? So, what about this? This is a challenge. Nasaan pa yung eto? Challenge pala to. Paano to sasagutin? No? O sasagutan? The first thing you need to do here is to find
x and a bago mo i-add ang x plus a. Okay. Ang mapapansin mo dito, kung may base kang 2, dapat gayahin ng kabila. Dapat magkaroon siya ng base na 2. Kaya humiwalay dito si 1/4 class. Kasi si 1/4 ay magiging 2 raised to negative 1. So meron ka ng base na 2. Next, na problema mo naman ay itong si base na A. Si base na A ay magfo-focus naman ngayon kay 125. So ang exponent ni A ay 3. So si 125 ay pwedeng maging 5 raised to 3. So ganun, na may relasyon lang sila. Kailangan gayahin nilang isa't isa. Kung ang base ko ay 2, maglabas ka ng base na 2, sabi niya sa kabila. Kung ang exponent ko ay 3, dapat magkaroon ka din ng exponent na 3. So ano ang base mo? So yun naman ang utos ni A. Kaya nakikita nyo dito, pala, this is 2 raised to negative 2. Okay? Kaya makikita nyo dito, class, si 1/4 ay naging 2 raised to negative 2, samantalang si 125 ay naging 5 raised to 3. Since maggagayahan sila, kung ang base mo ay 2, base ko din ay 2, sabi niya. So anong x? So pag kukunin mo na ang x value, then siya na to, si negative 2 na yung x. Kasi maggagayahan nga lang sila. Okay? The other naman, when the exponent is 3, sabi niya, you should have an exponent that is 3. So anong a? Si 5. A is 5. You see? Napipicture out nyo ba yung yung paggagaya-gaya nila? Give me a thumbs up kung napansin nyo yun, na gagayahin lang yung base, ganyan. Okay. That's the reason why, class, x is immediately negative 2 because the exponent of all base 2 here that you see is negative 2. At ang a ay 5, so that 5 raised to 3 is 125. And going back to the question, what is x plus a? Add mo lang itong dalawa. So negative 2 plus 5 is 3. Ganun lang. Okay? Again, ang clue nito, kung nakikita ka ng base that is 2, kailangan magkaroon ng base 2 yung kabila. Okay? So yung matitira, dapat yung matitira ay kayang magkaroon ng exponent na 3. Pero paano kung hindi niya kayang magkaroon ng exponent na 3? Then ang sasabihin natin dyan, there is no solution. Again and again, kung hindi posible ang isang number, hindi mo kayang patunayan kasi nga wala namang valid way para mapatunayan mo yon, then you can simply say there is no solution, or that's it, there's no solution to that. Okay? Makatandaan nyo yan. Let's have the second. Ito. Another challenge ito. Ito lumalabas ito sa mga Olympiad. Nilagay ko lang siya. If 2 raised to x is 15 and 15 raised to y is 32, what is xy? Okay? 15 daw ay si 2x. Kaya nangyari dito kay 15, pinalitan mo siya ng 2x. Kaya yun yung sinasabi ng given. So 2 raised to x na si 15. Kapag napalitan mo yan ng 2 raised to x, mapapansin mo na pwede mo nang i-multiply ang x at saka y. Isn't it? And 32 can now be written into 2 raised to 5. 2 raised to 5 is 2 raised to 3 times 2 raised to 2. And that is 8 times 4 is 32. Kaya siya 2 raised to 5. Pareho na sila ng base na 2. It's time for you to get the the exponents. Kaya 5 lang ang sagot dyan. Madaling salita, class, learn to substitute. Kasi yung problem ng mga ganyan, it's only through substitution for you to be able to answer it. Pagtingin mo pa lang, sa totoo lang naman talaga, nakakahilo. Pero kaya nga meron tayong given. Kaya nga sabi niya, kung sinabi mo na ang 2 raised to x ay 15, at ang 15, pag ni-raise mo sa y ay 32, ano ang product ng x and y? And you can see immediately,
isa-substitute mo lang pala ang value ng 15 o katumbas ng 15 which is 2 raised to x. So that magkakaroon ka na ng xy kasi ang target mo dito magkaroon ka ng xy. Kaya nakuha mo na yung xy. Okay, another common mistake na gagawin nyo dito ay baka mamayang gawin nyo ay sinusolve nyo kung ano si x mula kay 2 raised to x is equal to 15. Tandaan mo class na si 15 ay hindi niya kayang magkaroon ng base na 2. Therefore, di mo siya kayang i-rewrite na magkaroon ng base 2. Yung ganyan siya. And since si 15 ginamit ulit, ayun ulit si 15. So, kaya mo siyang palitan. Okay?